Always your number one SM radio station. Love Radio. Love Radio. Love lang. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Last year, I was diagnosed of FMS or fibromyalgia syndrome. It's a long-term chronic condition that causes pain all over the body. Marami na akong pinagdaanan. Maraming trauma, hirap at sakit simula pagkabata. But this pain, ito na yung pinakagrabe sa lahat. Nung una, scoliosis lang. Tapos naging MPS o myofascial pain syndrome. Hanggang nag-level up na yung pain to FMS. Kumalat na sa buong katawan ko. Akala ng iba okay lang ako. Pero walang araw, walang oras, na hindi ako nakakaramdam ng sakit. In short, kinakain na niya ang buong sistema ko. Ang daming bawal mula sa pagkain hanggang sa iba pang gawain. Yung mga gusto kong gawin sa buhay nabawasan na. Naging introvert na ako. May mga tao na rin akong iniiwasan dahil ayoko mahusgahan kasi hindi ko na kaya yung mga gampanin ko. Pati ang tungkulin ko sa church at trabaho ko, naaapektuhan na. Hindi na rin ako makapag-business. Ang VLs ko nauubos sa bed rest at doctor's visit. Naging suki na ako ng PT rehab. Mabilis na rin ako mapagod. After work, higaan na agad ang hanap ko. Kung pwede lang sana na wag nang magtrabaho. Kaso, I am living independently. Kaya hindi maaaring huminto sa pagkayod. Kaya nanalangin na lang ako na sana isang araw, mawala na itong pain na nagpapahirap sa akin. Sana ay maging normal na ulit ang buhay ko. Natatakot ako sa mga pwedeng mangyari. Natatakot akong maging bedridden. Bata pa ako. I'm only 28 years old. Marami pa akong pangarap. Lahat ng paraan ay ginagawa ko na para lang gumaling. Physical therapy, healthy diet, exercise, psychiatrist. Tumulo agad ang luha ko nang in-refer ako ng ortho ko sa isang psychiatrist. Nung una kasi, akala ko mga nababaliw lang ang dinadala sa psychiatrist. Sabi nila, ang sakit ko daw ay hindi malaman kung saan nanggagaling. Sabi nga ni Google, it is a true biopsychosocial disorder. Pati pala si Lady Gaga may ganito rin pala siyang sakit. I'm emotionally stressed and psychologically depressed. Araw-araw ako nakikinig ng radyo sa umaga. Kahit busy sa trabaho, tatawa lang ako ng tatawa na parang tanga. Buo na ang araw ko at masaya na ako kapag nakarinig ako ng mga inspirational advice mula sa tambalan. Pati na rin kay Tanghenyo na nakagigiliwan ko na ring pakinggan. Pero pag hindi ko na talaga kaya, kapag sobrang bigat na, kapag nag-iisa na lamang ako, iniyuyuko ko na lang ang aking ulo
Pansamantala akong tumatahimik at idinadaan na lang ang lahat sa panalangin. Sa panalangin at pananampalataya. Naniniwala ako na pagsubok lang ito sa akin. Ang tapang ko kaya, sakit lang to, no? Isang araw, matutuldukan din ang karamdaman kong ito. At naniniwala ako na hindi ako pababayaan ng Diyos. Salamat po sa mga taong nagmamahal at nakakaunawa sa akin kahit pabago-bago ang takbo ng mood ko. Salamat sa mga taong hindi ako iniiwan sa mga pagkakataong gustong-gusto ko nang sumuko. Salamat sa halakhakan ng tambalan na pansamantalang nagpapagaan ng aking dinadalang kabigatan. Kahit laging masakit, ako'y magtitiis pa rin. Sa mga tulad ko na may parehong karamdaman, just share your struggle kasi mas mahirap kapag mag-isa ka lang. Wag na wag kang susuko. Just embrace the pain until it hurts no more. Ako po si Ana, isang tambalanista, at ito po ang aking kwento. First, we admire you for being strong. Correct. Sobrang pag health talaga yung inatake sa atin, nakaka-depress talaga yan mentally and emotionally. At saka ang dami nating tanong, why me? Oo. Bakit hindi masasama ang ugali? Sana sila na Correct lang yung ka. may sakit, kunin kagad ni Lord, ganyan. Totoo, ang hirap. Bakit bang masamang damo ang matagal mamatay, ganyan, di ba? Mahirap Samantalang kapag ako health. mabait, pero bakit ako yung binigyan mo ng sakit? May Tama. mga ganun tayong question minsan. Gusto kong mag-dwell dun sa pagiging matapang mo. Dun sa Tapang mo. pagiging positibo mong tao. Correct ka. Diba na nakukuha mo pa rin talagang humanap ng paraan para makasmile, para makita ang magandang nangyayari sa buhay mo. Correct. Kasi may mga ibang tao that they choose to wallow in pain. Yes, and be clouded. Oo, yung parang wala na, hindi na. Wala na tong pag-asa, wala nang paraan para ako'y maging maligaya. Hindi na ako ever magkakaroon ng kagalingan sa aking sakit. Pero yung yung mga words mo, lahat puro positibo eh. Totoo. Balang araw matutuldukan din ang sakit na ito. Balang araw sasabihin ko sa sarili ko, tapos na ang lahat ng paghihirap, di ba? Naniniwala ako na pagsubok lamang Correct, ito. di ba? Yung mga ganyong linyahan. Kapag ka mag-isa na lang ako, yuyuko na lang ako at mananalangin. Doon na lang ako mahahawak sa panalangin at pananampalataya. Eh di nakakabilib ka. Totoo. Nakakabilib ka. And keeping that faith, Kabisyo, yun yung magdadala sa'yo into a healthier you in the future. Alam mo, Totoo mas yan. madali mo makita yung kasagutan sa sarili mo pag ganyan yung paniniwala mo. True. Pag hindi pa mo sinasara yung sarili mo, usually kasi ang mga tanong sa mga ganyang sitwasyon, hindi masasagot ng ibang tao yan. Hindi. Correct. Wala Nasa yun. sa'yo at mafi-figure out mo yan dahil sa pananaw mo sa buhay. Tama. Pero pag kailangan mo pa rin ng support system, kailangan mo dito yung family mo. Tama. Talagang who will show their love for you. And mga kaibigan mo na talagang ipagpipray ka din nila at susuportahan ka nila emotionally. At yun Moral nga yung, support, yun nga kumbaga. yung sinabi niya, 'di ba? Sa lahat daw ng mga katulad niya na pahalos parehas ang pinagdadaanan, make sure that you share your struggle. Kasi Totoo. mas mahirap na gawin mo ito ng mag-isa. 'Di ba? Makipag-usap ka. Tama. Diba, lumabas kayo, magtawanan Oo. kayo kasama yung mga friends mo. Diba, ipagluto ka ng mga kaibigan mo ng masarap na pagkain, yung mga paborito mo, ihain nila sa'yo. Diba? Yun yung mga bagay na nakapagpapagaan ng pakiramdam natin kapag naramdaman natin na may mga tao palang nagmamahal sa atin. Correct. And thank you very much for sharing your inspiring mga insights tungkol sa buhay at tungkol sa pananampalataya. Huwag ka mag-alala, friend. Huwag ka mag-alala, Ana. God is always on time. So, Tama. kung kailan ka gagaling sa oras ni Lord yon, just keep that faith. Tama, never lose hope. Correct Diba? ka. Talagang keep the faith, Kabisyo. And we are Importante happy. yun. We are very happy that we are part of your journey. Tama. Hindi namin, kanina pinag-uusapan namin ng mga bacon na brief, ganyan. Kung napatawa ka namin
doon sa mga brief namin tsaka sa mga kababuyan namin kanina. Di maraming salamat, Lord. Naging instrumento na naman kami para patawanin ka today. So, Tama. happy kami na sa kababawan po namin naging parte kami ng iyong journey at patuloy na magiging parte ng iyong journey hanggang journey to recovery na ito kasi positive tayo. Doon na tayo Tama. sa journey to recovery. Tama yun, just keep on smiling. Malaking bagay yun, nakatumutulong yung tinutulungan mo yung sarili mo na na mapasaya, Tama. na tumawa, makipaghalakhakan kasama ang tambalan at saka si Tanghenyo. Correct. 'Di ba? Nakapagpapahaba ng buhay to, 'di ba? Yung mga taong laging dinidibdib ang problema, yung mga taong laging lugmok sa problema, laging dinidibdib ang problema. Nako. Bukas po makalawa, nakakatakot po. Actually, Di po in totoo. 3, 2, 1. Di ba? Ganun pag ang Eka. stress. Kapag tayo laging dinidibdib yung problema, try niyo po, ang daming excess baggage, di ba? Ang daming unnecessary baggage sa atin. Pero pag tumatawa tayo simula pa lang ng umaga, if you say something good about yourself, di ba? Ang sarap sa pakiramdam na okay ako, di ba? Pogi ako, maganda ako, mabait ako. Kaya pala yun yung post mo kahapon. Minsan lang mag-post si Chris Chuper, payabang pa, sabi ni Chris Chuper. Say something good about yourself. Oo. Tulad ng pogi ako. Yan. Di ba yung bagay na pwedeng makapagpagaan ng pakiramdam mo. Correct. Kasi ikaw mismo ang tutulong sa At sarili nandun mo yun, eh. at nakay-ana yun. Yes, Nakay-ana yun. Di ba? Kasi yes. umaga pa lang, she chooses to be happy. Di ba? Correct. Paulit-ulit. Actually, sa buong storya ng Mahiwagang Burnay, there was never a phrase or a line that questioned why it happened to her. Di ba? Wala eh. Walang pagka-question. Puro laging, alam ko, malalagpasan ko to. Alam ko, ganito, ganyan. So, it's more on inspiring others, Yes. 'di ba? Na kung meron kang pinagdadaanan, huwag kang mag-alala, 'di ba? May Ang kagandahan kakampi ka. din kasi dito yung ginagamit mo yung pinaka-importante na law sa lahat, yung universal law na law of attraction. True. Correct. Positive ka, positive ang mga darating sa buhay mo. Correct. Totoo yun. What you think you become. Tama. Di ba? What your mind can conceive, Your body can achieve. So, ibig sabihin nito, kita-kits na tayo soon. Yan. Yan. Di ba? Diba? Magalaw ka na dito. Walwal tayo dyan. Correct. Manonood ka ng tambalan. Tama, ng live. habang nanonood ka, kakandungin kita dito. Yan. Bibigyan ka Oo, ng libreng masahe ni Tanghenyo. Okay ba to sa'yo? Tanghenyo 28 daw siya. Pwede. Naku, weakness si Tanghenyo yung mga ganyang Late 20s, edaran. Late 20s. Di ba? Good luck sa iyong journey, and we wish you the best, and we hope to see you soon. Yes. Kapag ka magaling ka na. God is on time. So yung paggaling mo, kabisyo, wag kang mag-alala, dadating din yan. Tama. Stay strong, ha? Thank you. Salamat sa pag-share ng iyong inspiring na kwento. And kung ikaw, kabisyo, meron ka ding mga ganyang klaseng kwento, nakaka-inspire, nakakaiyak, nakaka-lurky, nakakatakot. Uy, pwede na yung nakakatakot. Oo, naku. Malapit na, grabe. 97 days na lang pala before Christmas. So naisip ko, ang bilis. Ang bilis Diba? naman. Ang bilis ng takbo ng araw. So ibig sabihin, pa-Halloween na rin ito. So pwede ka na rin mag-share ng ng mga scary stories. Diba? So email us, mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang pag-uusapan ng tambalan sa mga susunod na araw. Tama. Sa lahat ng mga nanonood sa atin via FB Live, hello po sa inyong lahat. Hello po sa inyong lahat. Doon sa mga nagtatanong kung meron daw po akong kulangot na nakasabit sa ilong. Stress na ako po, dyan. movable po yun. Depende po kasi kung saan ang trip ni Nicole. Mamaya, tingnan nyo po, nasa may noon niya na po yun. Hindi po yan kulangot na nakasabit, guys. Pimple po siya na clingy na nag-decide na siyang maging nunal. Sabi niya, ayoko na maging pimple. I have decided to become a mole. Nakakabuisit, nakaka-distract talaga, pambihira. Hindi pwede takpan ng ng Band-Aid. Actually, ito nangyari sa akin kahapon. Kasi may problema dyan, kaya papacheck ko yun sa doctor. Isipin mo, partner ha, meron akong kausap na kliyente, bigla siyang nagdugo. So parang feeling ko yung kliyente, literal na naisip niya, nag-nosebleed ako. Kasi English speaking siya. Pambihira, nakakalurking. Hindi niya naisip na meron kang pimple sa may ilong. Naisip niya, nag-nosebleed na. Dapat kasi Pag malayo nga, English, isipin nila baka may garapata ka na singhote. Ganun na siyang level.
So, tigyawat po yun. Tagyawat po yan. Gagaling din yan. God is on time. Yan. Hindi po papalitan ni Nicole yung pangalan niya. Nicole Yala pa rin. Nakakaloko. Hindi lang siya ordinaryong tigyawat. Epal po siyang Epal tigyawat. po siya kasi para po siyang pelikula now in its third week. Ayaw bumitaw, mabenta, blockbuster, correct, no? Trot. So, sorry po kung nadidistract kayo kasi ako din po mismo nadidistract. Gagawin ko na yan ng paraan. Ha? Enjoy your day, mga kabisyo. By the way, nakatutok sa atin ang mga kaibigan natin sa Riyadh, hello po. Saudi Arabia. Hello po sa inyong lahat. At pinapabate ni Oliver Louis Umali ang kanyang pinakamamahal sa buhay. Nasaan na yung pabati mo? Naku, sana masabi mo yung pangalan Oo ng nga. pinakamamahal. Ayan, hi kay Esel, kay Jessa, and Lisa. Yan, hello sa inyong lahat. Maraming salamat. Ang loves niya pala ay si Jessa. Baka mamaya yung tatlo yung minamahal niya. Mag-away-away pa silang Tayo tatlo. dyan. Hi Jessa, maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa lahat ng mga taga nasa Saudi Arabia, yan, hello po sa inyo. Hello Thank po you. sa inyo at napakalakas natin sa Bukidnon. Magandang morning po sa inyong lahat. Thank you very much po for tuning in. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day! Smile! May good news sa'yo, promise. Huwag kang Tama. mag-alala. Kung medyo wala, di huwag ka na mawala ng pag-asa. Di ba? Darating ang good news na yan. Wait ka lang. Isang malaking check ng pink na ballpen. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Henry Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programa Always your number one SM radio station.